Gawin ito 4 times, twice a day. Makipag-connect sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ipadama ang iyong pagmamahal sa regular na pakikipag-usap, pag-text o pag-video call sa kanila. Care for yourself, care for others. Pangalagaan ang isa't isa para sa malusog na kaisipan. Para sa pinatatag na edukasyon sa Pilipinas at patuloy na balik eskwela at paglabas, estudyante, magpa-booster na. Sa booster, edukasyon, Pinas Lakas! Isa, dalawa, 2 taon na tayong ipit sa pandemya. Pandemyang ramdam ang tagal ng panahong inagaw sa atin. At hindi nawawala matapos ang pumikit, pikit, pahingang mailap at isang biyayang bihira para sa manggagawang pangkalusugan. Na buhay nila ang itinataya kapalit ng buhay ng iba. Buhay ay binuwis para sa bayang naghihirap, naghihinagpis sa ilalim ng bigat ng COVID-19. 2 taon na ang lumipas nang harapin ng ating mga health workers ang kalabang hindi nakikita, hindi tinatablan ng bala. Marami ang nagdurusa, marami ang tumumba. Ngunit sa kabila ng lahat, ay hindi nauubusan ng pag-asa na sa bawat pagsugod ay di na nila aalalahanin kung sila ba'y makakauwi pa, na araw-araw na nilang makakasama ang pamilyang iniwan at sadyang iniiwasan sa takot na sila'y mahawaan, na balang araw ay makikitang muli natin ang mga ngiti ng bawat isa na walang pumipigil. Salamat para kay Lolo at Lola, Mama at Papa, Ate at Kuya na ngayon magkakasama pa dahil sa inyong pagkalinga. Salamat para sa libu-libong tao na nakabalik na sa trabaho dahil sa patuloy niyong serbisyo. Salamat para sa mga batang ngayon nasisilayan na ang ganda ng mundo dahil sa inyong sakripisyo. Salamat, ang inyong kalinga, serbisyo at sakripisyo ay hindi biro. Salamat sa hindi pagsuko. Sa araw-araw ng pagbangon, sana'y maramdaman ninyo na sa puso ng bawat isa, kayo ang tunay naming hero. Nandito ang kagawaran ng kalusugan, nagpapasalamat at patuloy na aagapay sa inyo. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Pag-ibig ang panalo, one love, isang uri, papugay at papuri, walang talo sa pagpapasuri. Practice safe sex para sa pamilya at minamahal. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto, protektado si baby ipapakuna. Baby, ipapakuna. Kaya maniguro, kumpletuhin na. Maniguro, at kumpletuhin, Minsan, may konting maga pagkabakuna. Dalian lang po. Sa konting aray ni baby, laking ginhawa ang proteksyon nito. Minsan, nakakalagnat daw ang bakuna. Relax lang, natural to. Okay, ang mga bakuna, DOH recommended ito. O mga
okay kay baby ang bakuna. Sa pagbakuna magtiwala. Pag kumpleto, protektado si baby ipapakuna. Bakuna, kaya maniguro kumpletuhin na. Buti na lang, hindi pa ngayon. Di pa namin kaya, di pa kami handa. Hindi ka nag-iisa, kasama mo kami. Pagplano ng pamilya, ikaw ang mahalaga. Di ka dapat matakot, di ka dapat mangamba. Abutin ang gusto mo, kaya pumili na. Kaya pumili na. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na, pumili na. Hindi na ako matatakot dahil handa na ako. Hindi na ako kabado, anuman ang marating sa tulong ng family planning. Alam kong kaya ko dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Walang takot at kaba. Pag may plano, protektado. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Sa healthy habits, go na go! Para sa healthy Pilipinas! Para sa pinatibay na trabaho sa Pilipinas at patuloy na pagtatrabaho at paglabas, manggagawa, magpa-booster na. Sa booster, trabaho, Pinas lakas! Todo Pito. 7 healthy habits na go na go. Get vaccinated. Noong 2017, isa sa bawat 5 batang Pilipino, edad 1 hanggang 2, ang di nabakunahan kontra tigdas at polio. Isa ito sa mga naging dahilan ng pagkalat ng tigdas at polio outbreak noong 2019. Kaya para sa kalusugan ng lahat, ugaliin nating magpabakuna. Protektahan natin ang mga bata at kabataan sa tulong ng pagbabakuna. Kayang-kayang iwasan ang mga sakit na nakamamatay o nagdudulot ng kapansanan. May bakuna rin ang mga nakatatanda. Kumonsulta sa inyong healthcare worker tungkol sa mga vaccines na nararapat para sa matatanda. Magpabakuna. Huwag matakot. Sa mahabang panahon, ang bakuna ay napatunayan ng ligtas at epektibo. Kaya let's get vaccinated for a healthy Pilipinas. Todo Pito. 7 healthy habits na go na go. Do no harm, but safety first.
Taon-taon, umaabot sa 12,000 Pilipino ang namamatay dahil sa mga aksidente sa kalsada. Noong 2019 naman, kada 13 minuto, may isang Pilipino na pinapatay, pinagsasamantalahan, ninanakawan o nagiging biktima ng karahasan. Ang karahasan at kapahamakan nagiging sanhi ng mga problema sa physical and mental health at problemang pinansyal. Pwede rin itong humantong sa kamatayan. Pero maaaring iwasan ang mga problemang ito sa tamang paghahanda. Para laging ligtas, tandaan ang mga tips na to. Gawing ligtas ang ating mga kalsada. I-report sa tamang otoridad kung may mga sagabal o sira sa daan. Mag-ingat sa pagmamaneho. Para sa mga nagmumotorsiklo at nagbibisikleta, huwag kalimutan ang pagsusuot ng helmet tuwing babiyahe. Huwag magmaneho kung ikaw ay walang lisensya, inaantok o nasa impluwensya ng alak o droga. Mag-report ng kaso ng pananakit o pang-aabuso sa kinauukulan. Pumunta o tumawag sa Women and Children Protection Unit sa mga ospital ng DOH o sa PNP kung kailangan. Gumawa tayo ng ligtas na kapaligiran para sa lahat. Always do no harm. Put safety first for a healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm stoked. Kumain ng sapat. Package for essential non-communicable diseases interventions kasabay ang ating selebrasyon ng Philippine Heart Month. So, para po batiin ang ating mga kasama ngayong presscon, i-acknowledge po natin ang presence ng ating mga media partners mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, kasama na ang ating publiko. So, tayo po ngayon ay live sa ating mga media platforms on our DOH Bicol CHD Facebook page and YouTube channel. So ako po si Denise from the Health Promotion and Communications Cluster, and I will be your host for today's presscon. So to introduce also our lineup of resource speakers, so makakasama po natin ngayon si Dr. Monray Isaiah Mansilla, ang ating head ng Non-Communicable Disease Control and Prevention Cluster, si Ms. Yolanda Almonguera, Nurse 3 ng Non-Communicable Disease Control and Prevention Cluster, and of course, ang ating Regional Director ng DOH Bicol CHD na si Dr. Ernie V. Vera. So, to start our presscon, let's hear from our very own RD. So, RD Vera, good afternoon po. Naka-mute pala. Anyway, marahinal na po sa kabos, sa tuyong mga program coordinators, sa staff, sa tuyong mga kairibo sa media. Ining sa tuyang media partners sa publiko na nakaantabay, marahinal na po sa inyong kabos. And base po sa tuyang health events, buong bulan ng Pebrero, sa tuyang pika-obserbar ang National Heart Month. Ini ang tataon ng takipansin ngunyan na press conference. Kaiba man ang gigibo na community-based house-to-house PhilPen risk assessment. As in patuloy ng paglaban po sa satuyang COVID-19. Para sa satuyang po na COVID-19 na medyo a little bit of update, igwa pa kita kikaso for the past week, na 14 na pasyente mula February 12 to 18 sa rehiyon, ini katumbas ka 26.30% na pagbaba kanino tabulan. So nagbababa na po si COVID yun, sa panahon ini para sa patuloy na pagbaba ng pagsugpo sa pandemya COVID, sa muyang pinapakiuro sa gabos na magpabako naman giraray, as in sunodon ang minimum public health standards. Medyo hababa pa tabi sa itong coverage, doon sa tuyang mga senior citizens, duman sa
iba pang mga kategorya po na sa tuyang mga binabantayan. Digdi po, kakibat sa Philippine Heart Month, ang Bicol CSD po ay mag-ibunin sa rong aktibidad na sa tuyang apodo na community-based house-to-house PhilPen risk assessment. Hindi po ay sarong serbisyo, inisyatibo ng DOH, Bicol Center for Health Development. Ini pong PhilPen ay sarong risk assessment activity, no? Para maaraman ang posibleng presensya ni risk factors kanan communicable diseases o sa tuwing iapod na NCDs. Ano ini? Aron ini kan diabetes and hypertension. Ang sa endong Bicol CSD, kaibaan sa itong mga local na government units ay mag-ibuning komunidad. Sa komunidad ng risk assessment po, fixed post and house-to-house, mas PhilPen para amay tang maaraman o matukoy ang mga Bicolanong igwa ibanta ng communicable disease. Ang PhilPen gigibuhon ta sa buong Bicol Region buong March 1 hanggang March 31, 2023. Ang samuya pong departamento kay iban mga health partners ay nakatuon sa pagbaba kan mga nagagadan sa mga helang kaiba sa grupo kan ng communicable diseases. Pigtututukan ta ang health promotion as in early screening at diagnosis para amay tang mabulong ang mga helang na inihiyaw. Ayon nga ni po sa World Health Organization, ang mga NCDs o non-communicable diseases sa araw kan helang na cancer, diabetes, as in mga helang sa puso ay nagdudulot ng pagkagadanin 41 milyong katao kada taon. Pero ang mga pagkagadan dahil di pwede na maiwasan kung maagapan as in ma-diagnose o si matawaran o matawan kita mabulong. Sa tuyang gigibon na PhilPen, nangangapudan kami sa mga Bicolano na 20 years old po and above na makisabay sa mass PhilPen risk assessment sa bilog na bulan na ini. Ni Marso para sa prevention, early diagnosis and treatment at management po ng mga na-identify na hila na communicable diseases. Para sa schedule ng PhilPen activities, makipag-ugnayan po sa idong mga rural units o barangay health stations para maaraman na po kung noorin po sa idong mapoon ining risk assessment. Ngunya na Philippine Heart Month, nangangapudan kami sa gabos na LGUs as in iba pang health partners na patibayon as in pakusugon ang suporta as in pag-ibon ng mga programa para sa Heart Month. Kaya po na maaraman ng publiko na kalagahan in pagkukonsulta as in pagpapractice in healthy lifestyle. Ang mga NCDs o non-communicable diseases, araw kan heart diseases, ay resulta nin healthy lifestyle. Kaya gabos, hinihikayat ni na kumaunin masustansya, mag-ehersisyo, umiwas sa mga bisyo, araw pagsisigarilyo, at sin pag-inom ng alak. Paulit-ulit ming tigtaraman na sa itong kalusugan ay nasa kamutang gabos. Dapat piliun ta, manikarahay, sa tuyang salud, para sa tuyang sa diri, sa itong pamilya, sa tuyang komunidad, kasi para sa maging healthy Pilipinas. Maraming hapon po sa inyo gabos and welcome po digdi sa tuyang press ko. Thank you. Over to you, Maite. Maraming salamat po, RD Vera, para sa inyong opening remarks. Ngayon naman po, para mas magbigay ng kaalaman tungkol sa ating PhilPen, makakasama natin si Dr. Monray Isaiah Mansilla, ang head ng ating Non-Communicable Disease Control and Prevention Cluster. Good afternoon po, Doc Mon. Ayan, isang magandang hapon po, RD, Ma'am Denise, at sa lahat po ng ating mga media partners and of course sa ating mga listeners sa mga nagsistream or nakikinig dyan sa atin sa iba't ibang platform. So, isang magandang hapon po at allow me to share my PowerPoint slide para po mas mabilis yung discussion.
Ayan. So, ikinalulugod ko pong i-announce na magkakaroon po tayo, ang CHD Bicol, our Bicol CHD ay magkakaroon po ng isang community-based house-to-house mass PhilPen risk assessment at ito po ay gagawin po natin ngayong pong buwan ng Marso. So, mula po Marso 1 hanggang 31 ngayong taong 2023. So siguro nagtataka kayo ano ang PhilPen Risk Assessment at para saan ito at bakit natin ito gagawin. So mamaya i-discuss po din natin yan. Pero alam niyo po ba na currently, ang pinakamadaming bilang ng mga namamatay, ayon po sa datos ng ating Philippine Statistics Authority, nangunguna sa top 5 or even top 6 sa number 10 leading causes ng mortality o pagkamatay ay still ang ating mga non-communicable diseases. So pag sinabi po nating mga non-communicable diseases, kasabay po dyan yung sakit natin na alta presyon o high blood. O kaya naman po ay ang ating diabetes. Pero syempre nangunguna pa rin po dyan yung pagkaroon ng ischemia sa ating pong puso at the same time yung nagkaroon po tayo ng sakit din po sa cerebrovascular po natin or sa utak po or yung dugo or yung daanan ng dugo papunta po sa ating utak. So bukod po dito sa mga sakit or mga kausa ng pagkamatay, makikita din po natin dito na nangunguna or pumapangalawa sa pinakamadaming sakit sa buong Pilipinas ay ang alta presyon. So dito po makikita po natin na kadalasan kapag tayo po ay may alta presyon, ito po ay sumahantong sa iba't ibang mga top or leading causes po natin ng pagkamatay. So meron tayong dalawang option actually. Kapag tayo ay may sakit na-diagnose na tayo ng may sakit, may dalawa na lang pong option yan. Ang una po ay maaring magkaroon niya ng komplikasyon at maari po yang humantong sa ayaw natin na komplikasyon which is basically yung pagkamatay. Pero meron din po tayong isa pa na mas better na option. Ito naman po ay ang magkakasakit pero pipiliin po natin yung better health outcomes o kaya naman ay patungo tayo sa mas healthy and mas well yung ating pagkatao. So ano ang pipiliin natin? So hopefully po ang piliin natin ay yung pagiging health and wellness na status po natin. Ngunit paano po natin ito gagawin? So sa medicine po, meron po tayong tinatawag na levels of prevention. Kung tayo man po ay meron ng high blood, ano po ang kailangan gawin para mas maging healthy? Kailangan pong i-reduce yung komplikasyon. So ito po ay sa pamamagitan ng paggamot, pagbibigay po ng mga intervention nang sa gayon ay hindi humantong sa komplikasyon. Ngunit meron pa rin po tayong tertiary or secondary level of prevention. Ito naman po yung early diagnosis. So kung tayo man po ay may risk factors na, ibig sabihin malaki ang tsansa na tayo ay magkakaroon ng high blood o kaya ay komplikasyon mula sa high blood, kailangan pong maagapan na po natin itong malaman nang sa gayon ay maagapan din po natin yung kailangang gamutan o intervention. Bukod pa po dito, syempre kailangan po natin yung primary level of prevention kasabay na po dyan yung pag-alis sa mga risk factors. Ngunit syempre, before mo maalis yung risk factors, kailangan po may sapat tayong kaalaman para ito ay maalis nang sa gayon ay hindi na ito humantong sa disease o kaya naman po lumala yung nararamdaman natin na sakit. So again, meron po tayong iba't ibang mga intervention at lahat po ito ay nakaloob dito sa tinatawag po natin na PhilPen. So PhilPen po, ang ibig pong sabihin nito, basically, ay ang ating pong Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Intervention, kung saan po unang-unang ginagawa po natin sa pamamagitan po ng ating mga interviews, hina-identify po natin, ikaw ba ay may dalang panganib o kaya malaki ang tsansa na later on in your life ay meron kang high blood o kaya ay magdi-develop ka ng stroke. Kailangan po muna natin malaman yun at meron tayong mga ginagawang mga tools sa interview para malaman po yun. But again, magsisimula ito sa assessment ng ating risk factors. At kapag na-identify po yung mga risk factors ay present po sa inyo, nagkakaroon po tayo ng succeeding steps katulad po ng screening o kaya naman po yung mga pagkuha ng mga laboratory tests. And at the same time, susunod po dyan kung merong makikita ay yung ating treatment and management. So ngayon po ang gagawin po natin,
ay magkakaroon po tayo ng malawakan na community-based, magbabahay-bahay po ang ating mga health workers nang sa gayon po ay makita sa lahat ng mga taga Bicolano sino po ang may dalang risk or merong risk para magkaroon po ng iba't ibang mga nakakamatay na sakit. At nang sa gayon, kapag naagapan po itong malaman, ay maaagapan din po dapat natin yung ating mga management o gamutan nang sa gayon ay mapababa po natin ang bilang ng mga nagkakasakit or namamatay mula sa preventable causes ng non-communicable diseases. Okay, so again, ang gagawin po natin ay isang malawakang or community-based house-to-house mass PhilPen risk assessment at ito po ay gagawin sa buong Marso 1 hanggang 31 ngayong taon. So lahat po ng 20 years old pataas ay kailangan po nating ma-screen at sana po ang lahat ay makilahok sa ating gagawing pong activity at ito po ay again para masigurado po natin na maging mas healthy ang ating Pilipinas. So lahat po again ng mga partner stakeholders or ating pong mga LGUs ay magpa-participate po dito. So ikakandak natin ito sa pakikipagtulungan ng sa ating mga local government units. So ang ma-expect po ng ating mga community members ay mayroon pong pupunta na mga health workers sa kani-kanilang mga bahay. Maari pong ito ay pumunta any day of the week o kaya naman ay kung yung LGU ay gusto po, maari po itong pumunta during weekends. So maari din pong pumunta doon sa mga tinatawag po nating modified fixed post kung saan ito po ay ang ating mga local rural health units, barangay health stations. Pero syempre kailangan pong makipagbigay alam lamang po doon sa ating mga rural health units kung saan at kailan ang schedule ng gagawin po nating PhilPen campaign. So siguro po nagtataka kayo kung gaano kadami ang gusto po nating ma-risk assess na bilang ng mga Bicolano. So ito po ay aabot po ng 70% ng ating pong target na 20 years old and above. So we are targeting some 2,460,994 Bicolanos and Bicolanas para ma-risk assess. And kung nag-wonder po sila or interested sila dito po sa kung gaano kadami naman per province, pinapakita rin po natin yon dito sa ating screen. So in Albay, we are targeting some 586,000. In Camarines Norte, 253,390. In Camarines Sur, ang biggest po natin na population ay nasa 821,035. In Catanduanes, 107,888. And in Masbate, this is 356,072. And in Sorsogon, 335,868. So ito pong kampanya na gagawin po natin sa Bicol Region ay isa pong inisyatibo ng ating pong opisina. At ito po ay gagawin only in Bicol Region. Sa pagkakaalam ko po, hindi pa po ito nagagawa ng ibang mga rehiyon sa buong Pilipinas. At again, gusto po kasi natin sa Bicol Region makita natin yung totoong picture, ilan nga po ba ang mga may at risk, sino nga po ba ay may mga panganib na magkaroon ng malalalang sakit in the future, at gusto po natin dito proactively ma-prevent na po natin yung pagkakaroon ng malalalang sakit o kaya naman ay ma-prevent natin yung mga causes ng deaths na preventable dahil lang po sa ating mga non-communicable diseases. So again, we are inviting everyone sa gagawin po nating community-based house-to-house mass PhilPen risk assessment. Lahat po ng 20 years old and above, sana po ay kayo po ay i-allow po kami na magkaroon po tayo ng konting interview at ma-risk assess po namin kayo. At sana po mabigyan din po namin kayo ng karampatang pong mga actions na kailangan nyo pong i-take, particularly po yung mga behavioral changes and the diet modification, nang sa gayon po ay again, mas maging healthy po tayo laban po dito sa mga non-communicable diseases tulad po ng diabetes, ng ating pong alta presyon, ng cancer at marami pa pong iba. So I will be asking help as well sa ating mga media friends na sana po ay matulungan niyo po kaming mag-disseminate ng ating pong activity po na ito. Yung ibang LGUs po,
Actually kami din po dito sa CHD Bicol ngayon ay nagsimula na rin po kaming mag-assess ng aming pong mga kapwa empleyado at yung ating pong iba't iba po na mga LGUs kahit sinabi po natin na March 1 to 31 ang start. We are really thankful na kahit February pa lamang po ay early on nag-start na rin po sila nang sa gayon mas madami po ang ma-risk assess nila na ating pong mga kababayan. So with that, maraming salamat po sa inyong pakikinig at maraming salamat po in advance sa gagawin po nating pagtutulungan or partnership para mapaganda ang implementasyon po nitong PhilPen Risk Assessment in Bicol Region. Ma'am Maite, over to you po. Maraming salamat po, Dr. Monray, para sa ating comprehensive discussion on the PhilPen. And once again, i-remind po natin ang lahat na magkakaroon ngayong taon ng March 1 to 31 ng ating Mass PhilPen po. So makipag-ugnayan lang sa ating mga RHUs and barangay health centers para po sa schedule nito. So for our next speaker, makasama po natin para pag-usapan ang selebrasyon ng Philippine Heart Month ay si Miss Yolanda Almongera, ang Nurse 3 ng Non-Communicable Disease Control and Prevention Cluster. So magandang hapon po, Ma'am Ada. Hello, Ma'am Ada. Good afternoon po. Good afternoon, RD. Good afternoon, Doc Mon. And good afternoon, Ma'am Maite. At sa lahat po ng mga nandito po sa ating online platforms, maray na hapon po sa Indo Gabos. And I hope po, Gabos po kita ay healthy. So, ayan. So, yes, ang February po is the Philippine Heart Month, ano? So, sinaselebrate natin to. Pero, ano nga po ba yung rason kung natapok pag-celebrate ini tuwing February at when po siya nag-start. Okay, so ito po ay nagsimula by virtue of the proclamation number 1096 na pinirmahan po ni dating Presidente Marcos noong January 9, 1973. And dineklara po ang buong buwan ng February of every year as the Philippine Heart Month. In fact po, ngayon po isineselebrate natin yung 50 years na anniversary of this proclamation. And ano pong rason? Dahil po ay gustong ma-encourage yung public support para po sa advokasya and promotion ng cardiovascular health and wellness. Okay. Well, let me share my slide lang po. Saan tayo, Doc? Hold on lang po. Nagkakaroon lang po kami ng technical difficulties. Go ahead lang po, Ma'am Ada. So while we wait po for Ma'am Ada to prepare her screen, so if meron po tayong mga katanungan, pwede po natin i-input sa ating chat box ng ating WebEx meeting. And para po dun sa mga nanonood ng live, mag-leave na lang po tayo ng comment sa ating Facebook page. March. So ayan, once again,
Katulad po ng sinabi ulit ni Doc Mon kanina, magkakaroon po tayo ulit ng ating Mass PhilPen Risk Assessment Activity ngayong buwan ng Marso 31, 2023. So ito po ang ating PhilPen ay isang activity po para matukoy sa ating mga kapwa Bicolano at Bicolana kung tayo ay at risk sa mga certain non-communicable diseases or yung mga sakit tulad ng sakit sa puso, diabetes at hypertension. So para po sa schedule ng ating PhilPen activity, makipag-ugnayan lamang po tayo sa ating mga rural health units or barangay health centers. And bukod pa po doon, magkakaroon din po tayo ng ating community-based na PhilPen activity or yung tinatawag na house-to-house. So kung tayo po ay inconvenience sa atin na pumunta sa ating mga RHUs or barangay health centers, ay pwede po tayong mapuntahan ng ating mga health workers sa ating mga bahay. So stay tuned po sa ating mga schedules. Ayan. Ayan, Mamait. So, let me continue po. So, ito po ang rason kung bakit tayo magsa-celebrate lagi ng Heart Month tuwing February. So, if we look at the data, yung heart disease, actually, ito po ang number 1 cause ng death worldwide. So, estimated na 17.9 million died from CVDs noong 2019, which is actually 32% po yan ng buong global deaths. And actually po, ang over 3/4 nitong deaths ay nangyayari sa mga low and middle income class po na countries katulad po ng Pilipinas. So, if we look at the Philippine data naman po, as kanina nga din po, pinakita na din po ni Doc Mon, na ang number 1 po na cause ng death is the ischemic or coronary artery disease. So, ito po ang killer, number 1 killer. Both po yan nung 2021 and 2022 at same po na period from January to February. Okay, so with this data on card, kailangan po talaga na magkaroon ng attention dito po sa cardiovascular health. Kaya kailangan ng national awareness or an intensified campaign that would put emphasis to this serious health problem, and that is the goal of celebrating po the Philippine Heart Month every Friday. So ano nga po ba ang ginagawa ng heart? Okay, so ang heart po natin, ito po ay sinasabing muscular organ na almost po kasing size po ng isang fist ng kanyang owner. Okay? So, and ito po, anong ginagawa niya? Ito po ay nagpa-pump ng blood containing oxygen and nutrients throughout the body. So sinasabing siya po ang pinaka-hardworking na muscle sa ating katawan. It would work non-stop. And actually, more than 7,005 liters ng blood ang pinapump nito kada araw at nagbibit to 100,000 times per day. So, if this is the organ responsible in delivering the nutrients and oxygen sa different parts ng katawan ng isang tao, dapat magpa-function siya at its best. So, if we don't take care of good of our hearts, pwede pong magkaroon ng mga ailments or diseases ito. So, ano po ba yung mga common ailments affecting the heart? Number 1 po dyan, yung coronary artery disease or yung ischemic heart disease nga po na tinatawag. Ang condition po ito ay yung kung saan ang mga major blood vessels na nagsusupply ng heart ay nagnanarrow or lumiliit. Okay, so, anong kausa nito? Meron pong mga plaque build up sa mga walls ng arteries. So ito pong mga plaque deposit, ito po yung mga tinatawag nating mga cholesterol deposits or other substances sa ating artery. Kaya po yung mga mahihilig sa taba, malamang po na may mga deposits na po tayo sa ating mga blood vessels. So, kung ito po ay nag-build up sa ating mga arteries, nagnanarrow po ito over time, which can partially or totally po mabablock niya yung blood flow. At ang isa naman po na symptoms nitong coronary artery disease is what we call angina. Okay? The angina pectoris. So, ito po isang type of chest pain caused by reduced blood flow to the heart. Okay, so dinidescribe po yan as squeezing, pressure or heaviness or tightness or pain. Ito pong angina,
maaari po siyang mawala after a few minutes of rest or kung po ay nagme-medicate. Okay, so nawawala po yan. At ngayon naman, ikumpara naman po natin to sa susunod. Ito pong tinatawag po nating heart attack or myocardial infarction. So ito naman po ay nag-occur when the blood flow to the heart decreases or actually nag-stop na, causing damage na sa heart muscle. So, ito po ay nangyayari pag ang isa or more areas ng heart, hindi po siya nagkakaroon ng enough oxygen. At ito po ay ganun din, cause din po ito ng mga plaque deposit and other substances. Pag ito pong mga plaque ay nag-rupture, nagkaroon po ng blood clot, itong blood clot po ang actual cause ng heart attack. At kumpara po sa angina kanina, na na-relieve po siya ng rest, ito pong myocardial infarction or heart attack ay hindi po. Actually, yung chest pain niya gets worse. Okay? So, sabi nga, it doesn't get better with rest or taking po nung tinatawag nating nitroglycerin. Ayan. So, ang next naman po na possible na heart ailment is yun po ng cardiac arrest. Okay? Ito po nangyayari when the heart suddenly and unexpectedly stops pumping. Okay? So, if this happens, yun pong ating blood stops flowing to the brain and other vital organs. At without treatment, cardiac arrest can lead to death. Okay. So, as you can see, kailangan po talaga natin na pagtuunan ng pansin ang ating heart health para hindi po magkaroon ng mga gantong heart condition. So, sa paanong po paraan para ma-prevent po natin itong mga heart conditions? Number 1 po dyan na prevention is pag-exercise regularly. So, ilang beses ka po ba dapat mag-exercise at ilan pong minuto kada araw? So, ang recommendation po, kailangan ng isang tao ay makapag-exercise ng isang moderate intensity exercise for at least 2.5 hours per week or 30 minutes per day. Okay. So, pag tayo po ay regularly nag-exercise, nakakapag-improve po to ng ating blood pressure, nakakapag-improve po ng level ng cholesterol, at at ito po kadalas ay syempre po yung timbang po natin ay makokontrol na. So yan po, kailangan po natin mag-exercise regularly. Ano pa po ang ikalawa natin na dapat gawin? Kailangan po na kumain tayo ng tinatawag na heart-healthy diet. So, kailangan po na tayo po ay mag-consume ng madaming fruits and vegetables every day. So, at least 3 servings ng vegetables and 2 to 3 servings of fruits. Kailangan po din na hindi tayo mahilig sa mga maaalat ng pagkain. So, we have to reduce our salt intake to less than 2 grams or 1 teaspoon per day. At very important po na tayo po ay umiwas sa mga matatabang pagkain. So, kung makikita nyo po dito, ay yung pinggang Pinoy. So, ito po yung parang simple na visual food guide na pwede nating gamitin sa tuwing tayo po ay kakain. So, pag nakita nyo dyan, kalahati po niyan talaga ay dapat na ang kinakain natin yung mga prutas po at mga vegetables on a daily basis. At ganun din po yung ating mga go and grow food which takes part of the nutrient at ating carbohydrate. Ayan. Ano pa po ang next na dapat natin gawin? Kailangan po na kung ikaw po ay medyo nasa katabaan or yung ating weight ay hindi po healthy, magbawas, and importante po na ma-maintain po natin ang healthy weight. So, kasi po, ang pagiging overweight, especially yung dyan po sa ating sa midsection natin, nag-i-increase po yan ng risk sa pag-develop ng heart disease. Okay? So, kailangan po natin ma-maintain ang ating BMI ay nasa normal. So, pagka ang body mass index nyo na tinatawag ay nasa 23 na, considered na po as overweight. So, i-measure po yan
doon nga po sa PhilPen, isa po ito sa ating ime-measure sa mga ire-risk assess natin ang kanila pong BMI. So, by weight and ang kanilang pong height. Okay, so ang central adiposity naman po o yung itong high waist circumference dapat po sa babae ay hindi po maging more than 80 centimeters at ang sa lalaki naman hindi po siya dapat tataas sa 90 centimeters. So, pagka po ang high waist circumference, ito po ay nagpo-point sa abdominal fat and associated nga po siya with higher risk of developing cardiovascular disease. At pang-apat po sa dapat po natin na gawin ay wag po tayong gagamit ng tobacco dahil po itong mga chemicals sa tobacco or sa sigarilyo cause damage sa heart and blood vessels. Ito pong mga cigarette smoke, nagre-reduce po yan ng oxygen sa blood na pwede pong magpa-increase ng mga blood pressure and heart rate. So because of that, the heart has to work harder to supply oxygen enough to the body and brain. So iwasan po natin ang manigarilyo. And 5, avoid the use of alcohol. Okay? Kasi po, ang alcohol consumption is linked to more than 200 diseases and injury condition, including CVD. Okay. While most po our Filipinos report na ang alcohol drinking is occasional, katulad nga po kanina sa amin pong ginaganap na PhilPen, kadalasan po hindi naman po talaga umiinom ng alak, occasional. However, wala pong safe na level for drinking alcohol. So, better pa din po na i-avoid po natin ang pag-inom ng alcohol altogether to protect our heart. Yan. So, these are some ways po to keep our hearts healthy and avoid heart disease. So, for this month, what we want to impart is that wag po tayong mag-antay na tayo pa po ay magkaroon ng heart attack or heart disease. We have to take action na. So, wag po tayong mag-wait for a second life kasi yun nga, hindi naman po tayo mga pusa. So, heart disease is often avoidable and preventable. Okay? So, pagka binago po natin ang ating lifestyle, ma-avoid din po natin to. So, following a heart-healthy lifestyle, hindi naman po siya complicated and it doesn't mean po na we will lead a life ng self-deprivation. So, instead, let us find ways to incorporate heart-healthy habits into your lifestyle and you may well enjoy a healthier life for years to come. So, ayan po. Ayan nga. So, ka-heartner, ngayon po narinig mo na ang latest about our healthy heart. Thank you. Ma'am Denise, over to you po. Maraming salamat po, Ma'am Ada, para po sa pag-discuss ng ating celebration of the Philippine Heart Month. So, dumako naman po tayo sa ating question and answer forum. Sa muli, makakasama natin si RD Vera, si Dr. Monray Mancilia, at si Ma'am Ada Almonguera para sagutin po ang mga questions ng ating media partners and ng public. So to start, dahil madami pong questions na na-receive natin about ang ating HEA or yung tinatawag natin na Health Emergency Allowance. So let us start po with the following questions for RD Vera to answer. So for the first question, ano po ang mga updates patungkol sa hazard pay na HEA or OCA sa mga medical personnel? Doc? Basically po, ongoing na po ang satuyang pag-release ng mga funds para duman sa satuyang mga personnel po na dapat tawag kay HEA. And aside from that po, I have already signed disbursement vouchers po, to LGUs and health facilities po na that would pertain po to the payment po of the HEA duman sa mga personnel. Ongoing na po siya, ma'am. So we don't have any problems with that. Maliban po kung maabusan po kita ng funds, that we have to request it again from the central office. So regarding po the HEA, ongoing na po kami sa pagtaukan sa inyong mga benefits po na makukuha dapat nindo. Ongoing na po yan.
Thank you, RD. Next, ano ang naging proseso ng pagbigay ng HEA? Basically po, may guideline po yan na nakasaad po sa tuyang mga department order po from the central office. Ang ginigibo lang po ni DBCON is we only validate reports submitted to the regional office and the process to disbursement po. So, pag nagpadara na po dito yung lista, nahali po sa mga LGU, dahil na po yung hinihiro, no? We send it po to central office. Then it is already the central office po who prepares, gabos po na needs, mga requirements po kayan. Then binabayad po na sa amin. Then kung cleared na po sa central office po yan, then we usually process po the disbursement of the payments mo po sa enda. So kami lang po nag-receive digdi, ang lista po halos sa LGU. Then we send it po to central office. Pag cleared na po sa central office yan, inuulit ko, binabalik sa MUYA, then we prepare po the payment for the specific person that will be receiving this HEA. Thank you, RD, for clarifying po yung ating process or yung pag-process ng ating HEA. So another common question po na need po nating ma-clarify, sino-sino po ba ang pwedeng mabigyan nitong health emergency allowance? Ano po yan, Puning public or private health worker po and non-health workers po assigned to health facilities po involved in COVID-19 response in line with the COVID-19 PDITR strategy po ibig sabihin this includes the janitor, the ambulance driver, as long po they are assigned to a health facility and involved in COVID-19 response. So it goes beyond po the health workers na nurses, midwives, and doctors, but auxiliaries po, pwedeng matawan yan hanggang provided po na po sinda, nagtrabaho po against the COVID-19. Maraming So, salamat. po yan na nagtrabaho po yan, tandaan na nasasabi po na pumasok po sa criteria ng PDITR strategies na ginigibo tayo. So gabos pong prosesong yan, dakol-dakol po siya, na dawa nga ni bawa kang doktor, bawa kang nurse, bawa kang midwife, basta nagtrabaho ka po duman, na you were involved and practice anti-COVID activities po. Na within that strategy, you will be get paid po. Para klaro po kita. Maraming salamat po, RD. So another additional question po. Ang DOH National ay nag-release ng alert tungkol sa chikungunya. Ano ang status ng Bicol patungkol dito? Ano po yan? As far as Bicol po, sa Digdi sa Tuya, depa po kitang record na kita po kay chikungunya. That would be coming from our disease surveillance unit po from January 1 to February 4 po. Kita po record din sa tuya kay chikungunya. So as of now, 0 po kita sa records po ng chikungunya. Ayan, so thank you po, RD. So isang good news po yan sa ating region na wala pa po tayong cases so far ng chikungunya. So bukod po sa pag-assess sa ating surveillance nito, ano pa po yung malalaking plano or project ng DOH Region 5 ngayong taong 2023? Para mo, ang sarap po, dahil po pirming paglingawan, si COVID-19, aningon pa ang nyaw pa siya. May pandemic, nasa state of pandemic pa po kita ngunyan. So, of every activities po na sinet up ta duman, like the PDITR strategies na po, we have to follow that pa rin. Magbabakuna na napaka-importante bagay ng COVID. Lalo na po niya, nahababaw pa. At this point in time po, medyo may challenge pa po kita sa pagbabakuna. We have not reached that point na masasabi kang at least 95% kang kabus na po nagkaiguhan ng booster. Takay po po magka-booster, digdi po na mahihiling ang pag-respond po kan lawas sa laban sa COVID. COVID po, pag bakunado ka na, namomodify po ang reaction ni COVID virus
Tapos lalo na po naman sa itong mga pag-iriban na senior citizen na dahil po siya masyadong nagkakaabot naman sa pinasabitang, dahil siya nakakaabot naman sa pinasabitang severe manifestations po ng COVID. Usually po, mild lang po inaabot niya. As a matter of fact po, ako po, twice na COVID, vaccinated na po ako twice, 2 boosters na po ako. I am a senior citizen po and I got COVID twice and ngayon lang po ako duman nakaabot sa mild symptoms ng COVID. So, regarding po sa pagbabakuna, it's still, sa tuya sana maging mandatory po na dawa po, haramunin do or iwa ka mo mga pagduda. Sige lang po, magpabarako na lang po kamo. Taning, magkaarga po kita ng sinasabi ng community resistance against COVID. Ikalawa, iguan na po kita ngunyan na palaog na po ang Pebrero, palaog na ang Marso, makakaiguan na po kita ngunyan kipigaapod na MRO-PBC po na bakunahan. Hindi po sa regular na pagbabakuna ta kan mga aki na 0 to I forgot the age. Ang point po dito is we have to ensure po na any age group na magkaigo po kibakuna. Right now po, ang sa tuyang coverage po kang pagbabakuna sa polio, sa tikdas, tapos yung sa OPB na sinasabi. Hababao po sa tuyang coverage po kang pagbabakuna po dito sa rehiyon. Ang point po dito is tibaan po magkaigo po kita ki mga outbreak, lalo na sa measles po na ngunyan sa ibang rehiyon ta po rin sa Pilipinas, gawa na po sinda ki mga kaso. Nagka-cluster na po sinda sa bawat lugar. Swerte ta po as of this date, as of this time, dahil pa po kitang clustering of measles. Hindi po, dahil pa kitang identified po based on that na measles cases. So ang inahagad po namin na tabang sa Endo, na inipag-abot ka aning Mayo, tabangan po nito kami, kanmidya, kasi itong mga kairiba sa community na magpabarak muna tabi ng mga aki. Hindi sa itong mga aki, we have to increase po the coverage. Tangani po ma-prevent na magkaigot po sila to polio, tikdas, rubella, ayan, mga yan. Tangani pong di kita magkaigot po ki outbreak, di kita magkaigot di another epidemic kung sakali man. Iyo. So muna po, gusto ko pong i-reiterate po na ang specific lang dito, ang bakuna po kontra sa polio o sinasabi natin OPB, hindi po nagpupuduman sa mga aki na 0 hanggang 59 bulan. Yan. Ngunyan, duman naman po sa bakuna kontra tikdas at saka sa rubella pigapon, 9 months hanggang 59 months. Hindi po so coverage po kan sa tuyang pagbabakuna. Riniremind ko po sa mga magurang na pag-abot po kang bulan na na mag-implement po kita kan sa tuyang MRO Bibisiya, gabus tabi sinda pabakunahan, idara po nido sa health center, pwede man, kadaklan dapat idara sa inyong mga barangay health stations or siguro po kung kakaipuhan, magbibisita na lang po ang sa tuyang health team from the local government unit sa Sendo, pwede mo po sila mag-araw-araw. Haray mo po sa inyong health center, baka madipisilan po kamo na magpabakuna. Okay? So, ini po sa mga key points po na pwede ta pong direksyon ngunya na 2023. Hanggang po niya ang si pandemic, ang COVID, dahil po kita matulong. Dahil agad po kamo mabakunahan. Okay? So, yan po ang sambuhang yung mga magagabat na plano sa 2023. Thank you very much, RD Vera. So ngayon naman, meron po tayong mga nakalap na tanong tungkol sa PhilPen at sa Heart Month. Pero dumako muna po tayo sa ating PhilPen. So for a question for Doc Mon, sa LGUs lang ba gagawin ang PhilPen? What about offices? Ano po ang plano ng DOH Bicol to get them involved? Maraming salamat po sa katanungan, Ma'am Maite. At actually po, lahat po dapat ng 20 years old and above, kung saan man po ang workplace nila or kung nasaan mo po ang assignment nila,
ay kailangan po sana ay magkaroon din ng risk assessment. So actually katunayan po niyan on the 24th, this Friday po, magkakaroon din po tayo ng meeting sa iba't iba nating mga stakeholders. So kasabay na po dyan yung mga national government agencies nang sa gayon ay maplano din po natin kung papaano po sila mabibigyan nitong ating serbisyo, which is the PhilPen. Again, ito po ay magiging sa pakikipagtulungan or in partnership with our local government units na nakasakop po doon sa kanilang workplace. Kaya again, inaanbayan din po namin yung mga gusto pong dumalo at sumali po dito sa ating malawakang PhilPen Risk Assessment. Maari po silang sumabay sa atin sa pinapatawag po natin na meeting this Friday po. Nang sa gayon ay mas ma-detalye po natin kung ano po yung magiging arrangement para lahat ay makasali po dito sa PhilPen Risk Assessment natin. Thank you, Ma'am Maite. Thank you, Doc. So follow-up question po. Anong mga non-communicable diseases ang may mataas na bilang sa rehiyon? Okay, so ganun din po, katulad po ng sa national po natin na data, ganun din po ang nakikita natin in Bicol region. Nangunguna pa rin po dyan yung ischemic heart disease. It's just basically yung nagkaroon po ng bara, yung daluyan po ng dugo papunta po sa puso. Meron din po tayo ditong cerebrovascular diseases, which is basically naman po yung nagkaroon din ng bara o kaya naman ay pagdurugo doon po sa daanan ng dugo papunta po sa utak. At syempre, nandiyan dyan yung ating mga cancers, diabetes or diabetes mellitus, and yung ating alta presyon. So ito po yung ilan sa mga top po natin na causes ng mortality as well. Thank you, Doc Mon. Para naman sa Heart Month, Ma'am Ada, ito po ang first question. Anong iba pang programa para sa heart health or yung kalusugan ng ating puso ay nasa on the ground except for PhilPen? Meron po ba nito ang DOH Bicol? Hello po, Ma'am Ada. Hello po, ma'am. Yes. Naririnig po ako. Medyo mahina lang po, Ma'am. Okay po. Aside from PhilPen po, andyan po yung ating massive po na health promotion na ginagawa sa buong region about po dito sa ating Philippine Heart Month. And ang focus nga po dito is kung paano po ba magkakaroon ng isang masigla at malusog na puso ang mga Bicolano. So nagkakaroon din po ng mga tinatawag po ng mga Belly Good for Health na program, ang iba't iba pong mga LGUs. Kung noon po kasing COVID ay wala po tayo madalas na ginawang Belly Good for Health. So ngayon po, tuloy-tuloy po yan. And in fact po, madami na po tayong mga LGUs ang nagsimula na po dito po sa kanilang Belly Good for Health program, kung saan binibigyan po dito ng pansin yung babawas po ng high waist circumference ng atin pong mga Bicolano. Nang sa ganun po, sila po ay bumaba ang risk po sa pagde-develop nitong mga tinatawag nating lifestyle-related or NCDs po. Right there. Thank you, Ma'am Ada. So, question from Sir Remy Mendones. Sa kasalukuyan, ilan po ang doktor o espesyalista sa puso dito sa Bicol Region? Kulang po ba itong bilang or sapat lang? Sa kasalukuyan po, we don't have the data kung ilan po ang mga doktor or espesyalista dito sa puso. However, wala din po tayong criteria para masabi natin na kulang ba sila or sapat na. Okay, so magdepende po kasi sa yung severity ng diseases of the heart. Kung pwede po siyang ma-manage on a primary level, na-manage naman na po yan, at meron po tayong mga tinatawag na mga referral hospital. So kung hindi po ma-manage dito sa ating mga primary, pupunta na po sila sa secondary in even the tertiary hospitals where naandyan din po yung ating mga espesyalista para sila na po ang tumingin dito po sa ating mga kapwa Bicolanong may sakit po sa puso. Thank you very much, Ma'am Ada. So, apologies po ulit kay Ma'am Remy Araneta Mendones ng
90.7 Radyo Oragon. So, thank you din po sa inyong question. So, follow-up question din po, Ma'am Ada. May datos po ba tayo kung anong sakit sa puso ang may pinakamataas na kaso sa Bicol Region? Tulad po din nung present, it's ischemic heart disease po or ito pong tinatawag natin mga coronary artery disease po ang kasalukuyan na mataas po dito sa atin. So, it's the same picture po as the national data. So, yun, daluyan po talaga ng dugo ang malaki po ang percentage ng pagkakasakit ng ating mga Bicolano. So, yun, dahil po sa mataas po yung fatty content at hindi po kadalasan nagpe-perform na itong mga physical exercises, hindi po naninigarilyo, and also, ganun po yung nangyayari. Kaya po, itong coronary or ischemic artery disease ang mataas po dito sa atin. Thank you very much, Ma'am Ada. So, for Doc Mon, ito po bang unang PhilPen na ginanap sa Bicol Region? Ang ibang region po ba ay nakapag-conduct na ng PhilPen at yearly po ba ito? Doc Mon? Yes. So actually po, yung Mass PhilPen, yung ginawa po nating in term na parang kampanya po siya, ay first time po siya gagawin in Bicol Region. Pero ang PhilPen po na implementation, ito po ay taunan din talagang binibigay ng ating mga nasa local government unit. Pero kung ang tanong po siguro ay bakit natin kinailangan po siyang gawing campaign? Kasi po sa mga nakaraang taon, pinimonitor po natin ito, gaano kadami out of the population po ng Bicol Region, ilan po ang nasi-screen. Kasi again, kailangan masi-screen lahat nang sa gayon ay maaagapan po natin yung intervention sa kanila. Sometime in 2021, nasa 13% lamang po ang na-screen ng buong Bicol Region. So kung mapapansin nyo po, masyado po itong mababa as compared to that na gusto po nating numero. Kaya po, ngayong taon po, dahil nakikita natin yung kahalagahan ng screening, early detection, and at the same time early treatment, we opted na gawin po siyang malawakang kampanya nang sa gayon ay ma-achieve natin yung goal na maprotektahan the soonest possible time lahat ng mga taga Bicol. Kaya again, we opted na gawin po siyang campaign. Thank you, Doc. So, question po from Miss Edna L. Fuentes. Good afternoon po. May incentives po ba kayo na pwedeng ibigay sa mga barangay health workers natin na malaki ang tulong sa activity na ito? Doc Mon. Siguro sasagutin natin ito in another occasion, but however po, ma'am, rest assured that this is well noted and pagkatapos siguro ng ating dalawang malawakang kampanya, again, yung dalawang malawakang kampanya natin will be that of the PhilPen ngayon pong Marso, and sa darating naman po na Mayo ay yung ating MROPV SIA. So babalitaan po namin kayo at sasagutin namin itong tanong na ito by then. Salamat po. Salamat po, Doc Mon. So, for Ma'am Ada po, from Radyo Pilipinas, Ma'am Nancy. Good afternoon po. For now, how would the Bicol CHD assess the capabilities of our government hospitals in addressing the cases of heart ailment among Bicolanos in terms of personal and medical equipment po? Thank you. Hello, So, Ma'am Ma'am, Maite. yes Yes po. po. Okay. May capabilities po ang ating mga government hospital sa pag-address po nitong ating mga heart ailments ng mga Bicolanos. Madami naman po tayong mga personnel and medical equipment at sila po ay, ito pong ating mga personnel ay capable and they are given a technical assistance. May mga, ano po yan, may mga tawag nito, meron po yang mga meron po yan na equip po sila to address ito pong mga heart ailments ng mga Bicolano. So, wag po mag-atubili ang ating publiko dahil po ito pong ating mga especially itong mga government retained hospitals ay may mga capable at mga magagaling pong mga doctors at meron po tayong mga equipment that can help address itong mga heart ailments ng ating mga na kinakaharap po ng ating mga
kapwa Bicolano. Thank you very much, Ma'am Ada. So, additional question po, ma'am. May mga best practices ba ang mga LGUs in relation sa heart health? Yes, Ma'am Maite? Yes po. To repeat the question po, may mga best practices po ba ang mga LGUs in relation sa heart health? Yes po. Ito pong PhilPen ay ito po ang ginagamit nila upang maaga na po nilang malaman kung ito po bang ating mga kapwa Bicolano ay may risk po. So, ginagamit po nila to. And ngayon po ay papalakasin natin lalo. So, through the PhilPen, nakikita po kung ito pong ating mga Bicolano ay gaano po ba kataas ang risk nila sa pagde-develop nitong mga tinatawag nating NCD. So, isa po yan sa mga ginagamit on the primary level para po ma-address itong ating tinatawag na NCDs. Okay, so isa lang po yan. And then, syempre po, yung mga health promotion na ginagawa sa baba, kung saan pinapaigting po yung kailangan ang lifestyle po ng ating kapwa Bicolano ay bibigyan ng importansya na dapat po ay magkaroon po sila or mag-practice po sila ng tinatawag na healthy lifestyle na palagi. So, doon na po ang focus po ng ating mga primary health workers. So, ginagawa po nila yan even on a daily basis po. Kumbaga, hindi nagsasawa po itong mga ito sa pagpapaintindi po sa ating mga nasa baba na kailangan po talaga na mag-practice ng healthy lifestyle para sa ganon, hindi na po makapag-develop ng sakit itong mga Bicolano. Thank you, ma'am. So, si Ma'am Nancy po ulit from Radyo Pilipinas is asking kung pwede po natin i-cite yung mga leading hospital sa region po. Okay. Doc Mon will answer for this one. Okay po. Yes, Doc Mon. Ma'am Maite, sorry, apologies. We are having the difficulty right now kasi dito sa signal namin sa office. But the question is? Yes po, Doc. So, Ma'am Nancy po of Radyo Pilipinas is asking, dun po sa mga leading hospitals natin dito sa region, ano po yung mga pwede nating i-cite or mention po sa per province? Okay, so basically po, again, ang ginagawa po natin ngayon with the UHC or the Universal Healthcare Law, ang gusto po natin, lahat ng serbisyo ay dadaan po muna at ma-assess yung lahat ng pasyente at pangangailangan nila doon po sa ating primary care provider. Ito po yung ating mga nandidoon sa example sa mga clinics or sa ating mga rural health units. At depende po sa pangangailangan ng pasyente, yung pagpunta po at pag-refer sa iba't ibang mga especially secondary or tertiary hospital. Patungkol po dito sa usapin sa puso, meron po tayong dalawang Apex Hospital right now. Ito po ay ang ating Bicol Medical Center at ang ating BRHMC or Bicol Regional Hospital and Medical Center. So both of which naman po, marami po tayong specialista po na nandiyan. Meron tayong mga cardiac center actually. At even yung pag-opera po natin ng open heart ay kaya na rin po may opera dito sa ibang hospitals na ito. Thank you, Doc, for answering po Ma'am Nancy's question. So, another one naman po for PhilPen. Kung sakaling napakarami po ng bilang ng mga Bicolano na mangangailangan ng maintenance meds after this PhilPen assessment, may sapat po ba tayo na libreng gamot para ibigay sa mga nasa laylayan ng lipunan? So, a question po yan from Ma'am Edna. Okay, maraming salamat po Ma'am Edna sa katanungan. So again po, meron po kasi tayong tinatawag ngayon na Universal Healthcare Law. Ito po ay nagsasabi din po kung ano po yung mga laws and functions din po natin at ito po ay tinutugma din po natin with that of the local government code. So dito po ang assignment po ng pagpo-provide po ng ating mga medications, particular na po itong mga maintenance medications po natin sa hypertension and then at diabetes. Ito po basically ay kasabay sa roles and responsibilities ng ating mga local government unit. So ang nakaatang lang po sa atin sa the CHD or at the Department of Health
ay augmentation and procurement lamang po ng ibang mga gamot na nabibilang naman po ang allocation sa tinatawag po nating geographically isolated and disadvantaged areas. Ito po yung mga munisipalidad or barangay po na na-identify po natin na walang kapasidad financially na mag-procure nitong mga gamot po na ito. Okay, so again, we really understand and we appreciate na-identify po natin yung need for the medication doon po sa mga mari-risk assess po natin at kasabay ito sa management. Regarding sa question, again, ito po ay ang roles and responsibility na ito ay nasa LGU po yung procurement ng ating mga maintenance medications and partly lamang po and augmentation yung para po sa Bicol CHD sa GIDA areas. Thank you very much, Doc Mon. So, matapos po ang pagsasagawa ng mass Philippine risk assessment sa ating mga communities and of course sa mga workplaces, we hope, ano po yung gagawin daw sa mga results ng Philippine or yung next move forward natin to? Okay, napakagandang katanungan, no? So again, gusto natin malaman kasi as of this time, yung true picture. Gaano kadami talaga ang may sakit sa Bicol region, particularly yung mga non-communicable diseases. And hopefully po, ma-identify natin ito the soonest possible time and we are really preparing as well na pagkatapos ng ating Philippine Risk Assessment, ang susunod nito is referral. So once ma-refer po natin, ito po ay i-refer natin sa ating mga primary care providers din po nang sa gayon magkaroon po ito ng further assessment. So assessment, kasabay na po dito yung pag-check noong ating mga laboratory tests kung kinakailangan and other diagnostic test para ma-diagnose po natin yung sakit niya. Or after naman po nito, another na step is basically the treatment or kung meron pong rehabilitation na pwedeng gawin or meron po tayong counseling na po pwedeng i-offer. Again, depende po kasi sa kung ano yung makikita natin sa risk factor. For example, nakita natin sa risk factor na obese yung ating pong client, definitely ang magiging isa sa mga management will be that of the nutritional counseling. So lalagyan natin ng diet plan, etc. And susunod din po nito yung tuloy-tuloy na monitoring and evaluation ng ating PhilPen. So we have already discussed this as well and we ask our local government units and then yung implementing units po natin to prepare ahead doon sa i-expect po natin na mass na magiging mari-refer and at the same time ima-manage po din natin ng mga clients. But again, at the end of the day, gusto po natin madami pong maagapan yung makita natin agad kung ano yung mga sakit, maagapan yung mga po pwedeng agapan, magamot yung mga kailangan gamutin, nang sa gayon ay ma-reduce natin yung ating bilang ng mga taong may malalang sakit o namamatay mula sa preventable causes dito po sa Bicol region. Thank you very much po ulit, Doc Mon Ray Mancilia and Ma'am Ada Almonguera for entertaining our questions on Philippine and Philippine Heart Month from the media. So let's get back to RD Vera. So we have a few more questions po for RD. So ano po yung mga pagsubok na nakikita ng DOH Bicol kung bakit mababa pa din ang mga bilang ng nagpapabooster sa COVID-19? So RD? Okay. Primero po, nagka-problema po tayo dun sa primero mga nakikita natin na sinasabi nagmamarites. Malaking bagay po siya na nagsasabi na mga negative connotations po about COVID-19 vaccination. Na karamihan po nito ay tumatama po doon sa ating mga senior citizen. Na at the end of the day po, ayaw na din ni senior magpa-bakuna. Kasi po isang beses, pumunta ako sa isang barangay, may nagsabi sa akin doon, Dok, alam mo yung isang kasama ko din sa organisasyon ng mga senior, namatay dahil sa pagbabakuna. Ako, paano yun nasabing namatay? Naturukan ho siya, pagkatapos ng isang linggo, namatay. Kako may nag-examine ho ba nito, dinala mo lang sa ospital bago siya namatay? Hindi ho, sabi lang sa amin ho, narinig ho namin. That simple term, umalat sa barangay.
So tinanong ko yung isang health worker, asa na kako yung nagpapabakuna dito? Bakit ka kukunti ang output ng senior? Natatakot po sila, Dok. Dahil yung nabigla nga akong namatay dyan sa isang purok namin. Kaya ayaw din po ng senior na magpapakuna. So sabi ko, let's send a team that would cater to this kind of situation na pagmamarites against COVID-19. Simple lang po yan, ha? There are a lot of false accusations po against COVID-19. Pangalawa po, yung sinasabi natin na whole of nation approach, whole of region approach. Sa tingin ho namin, medyo nagka-problema po tayo when it comes to the implementation po nito. Kasi may mga agencies po, may agencies na binigyan po ng leeway na hindi sila pwede. Nasa kanila kung gusto sila magbabakuna ng kanilang staff. Gusto sila magbabakuna ng kanilang mga constituents. Ito po nakakreate po ito ng imbalance. Nakakreate po ito ng problema sa momentum ng pagbabakuna. Kasi instead of having a full blast implementation ng pagbabakuna natin, nawiwindang yung ating health worker, nawiwindang yung ibang ating mga kasama sa bayan. Dahil bakit ito sabi nila, pwede rin daw hindi magpabakuna. Bakit ito ahensya ngayon? Hindi siya pwede, okay lang sa kanila na hindi magpabakuna. So basically po, that boils down into a policy issue na which is a hindrance kung titignan po natin sa success ng pagbabakuna. Lalo po dito sa atin sa Bicol na kung itatanungin nyo kami, isa tayo sa pinakamababa na region sa performance ng COVID vaccine. Ika nga kung Bicol, nasa kapurit po Bicol. Isa pa pong concerns na kita namin was yung hesitancy po regarding the vaccine. Namimili po sila kung anong brand na gusto. Pag wala yung brand na gusto nila, hindi sila nagpapabakuna. Sa best po, nag-monitor po kami sa baba and nakita nga namin para po sari-sari store doon, yan dito yung vaccine type brand A, brand B, brand C, brand D. That was a strategy po para ma-cover yung mga pasyente o mga supposedly vaccinees na magpabakuna na naghahanap ng kanya-kanyang brand. With that kind of pananaw po ng ating mga kababayan, that is already basically a hindrance, another hindrance po sa success. Buti po kung ang ating particular health unit, meron ng 4 na yun na brand na pamimilian. So, it boils down to a reduction po in a capacity po sa tuyang health personnel para magbakuna. Another po, we have influence po of other, we can call them mga cults, kulto, na they try to influence po their members na dahil magpapabarakuna. We have experienced this one here in Albay. I went to a barangay, 2 barangays, dahil nagpapabakuna. Dahil nagpapabakuna kaya dawa aki buda matanda, wala 0. So nakaulay mi, so nakaulay mi yung health worker. Bakit ka mo wala dito tao? Kasi sir, yung dito, yung mga karamihan dito, miyembro ng isang kulto. Hindi man masama maging miyembro ng isang kulto, but ang point is, if it is already a hindrance to the success of a preventive program like COVID, then why should there be a pagbabawal sa pagbabakuna? Beliefs, which are basically sometimes baseless din naman on the issue of the efficacy of the vaccine. Hindi po susarong mga nailig ng mga major concerns na dapat siguro pagtugunan din natin. Right now, we're still fighting COVID. Even though ang kaso diit na,
But we want the region to have a what we call a prepared population that would be prepared again in relation to another bout of COVID, which is basically pagbabakuna po. You cannot win an infectious diseases by not just by just being mag-isolate, mag-face mask, social distancing. You just can't do that for a long time. But you have to have an intervention. Buti nga ni Tabi, mas mabilis ngayon na-discover agad din yung COVID vaccine. Dapat doon ang dapat tinitingnan ng sambayan ng Bicolano na nagkabakuna tayo. Hindi yung bibirahin mo yung bakuna, bibirahin mo yung bibigay ng bakuna. Na walang epekto yan kung ano-ano mga sinasabi against the vaccine. Ito nga, may this one, ito nga gawa dito, ito gawa mo. Mabuti nga tayo meron. Paano kung wala? The left and right tayo po dito nagpapalibing. Yan ang siguro dapat tingnan natin ng sambayan ng Bicolano. Na at this point in time po, dahil hindi pa tayo pwede relax. We're still in the state of pandemic. So I think that would cover probably one of the reasons of why we are having a very challenging vaccination program here in Bicol. Anyway, para di mo kung pumawara ng so pag-asa first, the DOH is doing lahat na magagawa po namin in coordination with local government units to improve the coverage of COVID vaccine. Thank you. Thank you very much, RD Vera. So, another question for Heya. Bakit yung ibang healthcare workers ay nabigyan na ng Heya pero yung iba ay hindi pa? RD? Alam mo po yan, yung pagbibigay ng Heya na yan. Kung sino po yung nauna na na-process, na napadala po namin sa Maynila, then isa rin po mauna na mabibigyan. Can you please muna? Tinatawag po ng secretary. Okay, so while we wait po for RD Vera, if you have any other questions po or any other manifestations, you can message po us at in our chat box po sa WebEx and yung comment section din po ng ating Facebook Live. So siguro while we wait po for RD Vera to answer, we have another question po for Doc Mon. Any plans po of training primary healthcare physicians in managing referred lifestyle-related diseases? Question from Uson RHU. Doc Mon? Ayan, thank you very much. Napakaganda nung ating pong katanungan na yon. So we are just waiting actually for the training din po from the central office. So once naman po maibaba po ito sa atin, automatically naman po we will be cascading this po doon sa mga interest po natin na local government units or RHUs po. So again, kindly consider na lang din po ito sa plan kapag kayo po ay magre-request doon sa mga ating local investment plans or LIPH. At we are creating din naman po ngayon yung ating menu. And soon, kapag meron po tayong opportunity, again, we will definitely provide this training po doon sa inyo. So kindly hold on lang po dyan sa ating pong request and we will notify you the soonest possible kapag may update po. Salamat! Ayan, so thank you once again, Doc Mon. So maganda po talaga na meron tayong mga additional trainings for our HCWs, so kabilang na dyan yung ating mga BHW and other yung sa RHU natin and also yung sa ating mga hospitals. So I think if I'm not mistaken, tuloy-tuloy po ang ating mga trainings, lalong-lalo na in the future. So for our media partners na rin po, so thank you very much po for asking your questions. So very much appreciated po yung inyong mga questions and
If okay na po, si RD Vera, we can resume. RD? Yes. Pasensya na po, pick up po na po ako ni Secretary. Regarding po naman sa HEA, so sabi na iba na i-note, so iba na ako dyan. Kami po digdi sa Bicol CHD, kung ano po tabi iso na-receive mi, na-note na na-receive mi, iyan po ay pinaprocess, then pinapadaragaan ni sa Manila. So, ibig sabihin po, so dahil pa nakaka-receive, tibaad po may dahil pa ka muna isusubmit, or tibaad po may mga problema yan based sa validation po na ginigibo. So is it possible po kung sisay man ito na may problema diyan, can you write us po kung anong status kung hain na sa inyong kung ano nga ta dahil pa kung na-receive. Kasi para maraming meron po, ipadarin sa mo silistakan mga pangaran para mahiling po naman sa database kung hain na po kung ano na po status ka ito. Tanay po maano na kamo, we can solve the problem easily na lang. Iyo. Okay, so maraming salamat po RD Vera sa pag-clarify po yung tanong ng ating for the health emergency or yung ating HEA. So dumako naman po tayo sa advisory natin sa Lindol since tuloy-tuloy po or sunod-sunod po yung pagdagsa or paglindol po sa ating region. So ano naman yung mga abiso ng DOH Bicol sa ating mga hospitals, lalo na yung mga naapektuhan ng lindol? So, RD? Basically po, ma'am, yung what we call this, yung preventive measures po, we have that in our hospital, even in our office po, na you have to have a unit that would be in charge of that. Ini po pick up po ng emergency units po sa bawat hospital, sa bawat ining mga offices nindo. Kasi di sa mga kami yung PHPRU na they're in charge po of every weekly, I think every month, go kaming drill, earthquake drill. So ngunyan, if we have to go into the basics, kung dapat po siguro, first of all, bago maglindol, aram ta po kung saan ang pinaka-malapit, pinaka-ligtas na agihan o emergency exit. So, inyong opisina gusali. Importante po siya. Tapos, alamin din natin kung saan ang mga itinalagang evacuation area at alamin ang pinakamabilis at pinakamalapit na ruta papunta sa tinalagang evacuation center. Dapat aram na po yan. At maghanda po kay emergency supply kit o pick-up na bagang go bag, which is composed of pagkain, toiletries, first aid kit, survival kit, PPEs, damit at beddings. Siguraduhin mabilis at madali ito makuha sa lahat ng panahon. So dapat po, ikaw kita kani dawa sa arong. Correct. Sa arong sa opisina. So kung may mangyari, kung araw ka nangyari sa Turkey at sa Syria, aram mo tao po ang tamang paggamit ng first aid kit, fire extinguishers at alarms, especially sa mga offices. At saka aram mo naman kung paano patayin ang linya ng tubig, tangke ng gas at circuit breaker. So that has to be a routine po sa mga offices. Na kung biglang maglinog, magabang sa imong opisina, tapos naka-on ang kuryente. Imbis makadulag kita, may electrocute ka. Of course, makisa sa mga drill, pero may mag-drill po, regular na magsanay kung paano lumikas o paano mag-iwas. Kung saan ka maagi. So every like po sa CSD, we usually have a earthquake drill po siya. I think monthly, usually. Monthly, kung kami kaya drill. Ngunyan po, habang lumilindol, dapat ang gagawin? Manatiling kalmado at alert. Cool ka lang, pero you have to be alert. Sundin ang duck, cover, and hold. Ibig sabihin, dumapa, magtago at kumapit. Yan ang duck and hold na yan. Magtago sa ilalim ng matibay na desk, sulatan, mesa, bangko, at kumapit. So, baga tabi kita, pag digdisa mo sa BNC, pag nag-alarm na po yan, daralagan na kami sa irarong kang lamesa.
That's basically a routine. Maging alisto sa mga nahuhulog na bagay na maaaring maging sanhi ng pinsala o manatili sa mas ligtas na parte ng kwarto. You have to identify that area po in advance. Bako lang ikaw ma-identify ka kung naglilinog na. Magharayo sa mga salamin, mga bintana, pintuan, dingding at anumang bagay na maaaring malaglag tulad ng mga kasangkapan, pagkabit sa ilaw at mga kasangkapan ng bahay. Yan. Lalo sa may mga opisina o harong ng mga chandelier. Pag-ingat tabi ka mo dyan, naghiro-hiro yan. Pag maluwi ang pagkakabit, sigurado, hulog siya. Tapos sa mga bintana, ng mga darakula o bagawang salmin. Huwag gumamit ng elevator. Of course, that's basically a very important message pa, no? Kung nasa labas, pumunta sa open area, magharayo sa mga matatarik na lugar, mga gusali, puno, ilaw sa daan, o especially po doon sa mga live wire. Nakul po kita ng nangyari po kaya na electrocute sinda. Kung nasa umaandar pong sasakyan, huminto muna at huwag tumawid sa mga tulay, overpass of flyover. Iwasan din ang pagtitigil malapit sa ilalim ng mga gusali, puno at again mga kawad. Kung malapit sa baybayin, mabilis na magtungo po sa mataas na lugar. Then we have, pagkatapos po ng lindol, ito pong sinabi ko, that was during the time of the lindol. Then after the lindol po, post-earthquake na po, of course we have to make lumikas. Kapag tapos na ang pagyanig, agad, tumungo sa pinakamabilis at pinakaligtas na labasan. Yan. Maging updated po, i-monitor ang mga pangyayari sa radio o sa TV. Bago bumalik sa inyong mga tahanan, suriin ang mga sumusunod. Yan ha, bumalik sa office, sa harong, ilingon ang linya ng tubig kung may leak, bitak at sira ng gusali, lalo na sa mga dingding at paders. Mga crack po dyan, hilinguntan, no? Lalo na sa may mga pader at saka sa kesame. Of course, the electrical component po of your facility should be checked into. Iba pang kasangkapan ng bahay, mga cabinets po dyan, na disalign, tibad mahulugan ka mo. Huwag gumamit ng mga switch na electrical o kasangkapan kapag pinaghihinalaan mong may mga sirang linya o kuryente. Kung may duda, kaagad makipag-ugnayan sa kumpanya ng kuryente o local electric company. Maganda sa mga kasunod na lindol, lumayo sa mga lugar na may pinsala. Ito na po sa mga afterquake na sinasabi ka. No? Ang bawat Bicolano ay inaabisuhan na sundin ang mga paraan upang mapanatili ang kaligtasan sa gitna ng kalamidad at sakuna. So ini po, I usually have advisory po kami sa Facebook and of course sa radio, reminding po the public, especially during these times na po na we have experienced earthquakes sa itong probinsya, hindi sa Masbate, no? And we know that some of the buildings there po may mga problema din, nagka-problema. So, let us be prepared po, isa to sa the remaining 5 provinces, let us be prepared. And of course, be alert po and be aware also of the updates on the particular earthquake po. Thank you. Thank you very much po, RD Vera, for answering our questions from the media and public. So, thank you din po sa ating mga kay Ma'am Ada and Doc Mon for answering din po yung ating mga questions. So, para naman po sa ating take-home message, RD Vera. Basically po, so usapan natin kung na-detalye na po ng dalawang kasama ko, ni Ma'am Ada at saka ni Sir Mona, no? Ni Monre, yung mga ating activities po na gagawin natin ngayong buwan ng Pebrero, yung Heart Month and yung Philippine. Siguro pag take home ko ulit, alam mo, makulit na po ako, no? Siguro dahil na tumatanda na rin. Huwag natin pong kalimutan pa rin yung COVID. Andyan pa siya. Tuloy-tuloy pa po ang pagbabakuna natin. Yung mga nagdalawang isipan doon sa COVID, tanungin niyo po yung mga kapitbahay niyo na nagka-COVID, na nabakunahan na. Kung ano po ang epekto ng COVID sa inyo. Pangalawa po, supportan po natin yung MROPBCA this coming May.
Hindi po ang suportang hinahagad is what we look at it as a preventive measure po, na huwag tayong po magkaroon ng outbreak, measles, rubella, and polio. Na nag-base po sa tuyang data, we have a very low coverage of immunization or vaccinations of these entities, these disease entities. So, di napiltik po kaya, bakit po ito magka-outbreak? Dahil ako nananakot po, but I'm just saying na based on our data, mababa ang coverage, pag di napiltik po yan, di na clustering, madali po maglakop yan. Kulang po ang preventive sa kansa po yung mga aki, kulang ang laban, ang palaban sa what we call this, ini mga viral diseases. Kaya we are asking for your support. Nadakol dapat ang mabukunahan, at least 90% po ang population kaning 0 to 59 and 59 to 9 to 59 months. Dapat po makover na yan at least 95%. Tanganin po kung may magkaralagwang po din sa tuyan, mga bisita from other areas na igaw po kibit-bit na infection kang measles, rubella and polio, may protection po sa itong mga akin. At pangtulo po na mensahe ko man, ang NCDs po, ang non-communicable diseases po, yun ang pong sinasabi natin na what we call the silent epidemic. Nakulong po ang may diabetes, may hypertension, nakulong po ang may na-stroke, nakulong po ang may kilang sa puso, na na-mention nga ng ischemic heart disease, nakulong po yan sa toya. If you try to look at the incidence, the prevalence po, nadakol. Makikita mo po naman sa morbidity rate nila, top 10, of the top 10 po, I think the top first 5 is basically more of those morbid NCDs. Ang gamot lang po healthy lifestyle. Dahil magpara sigarilyo, dahil magpara kaong kinakol, obesity po, sa factor yan kang cause ng NCD. Dahil magpara tukro, mag-exercise. Kung kaya lang pong lakawon, maglakaw na lang. Dahil naman para lunod kibehikulo. Kung harani man sa nandudungan na nindo, try walking. Na kung minsan po, if you make suggestions o mag-exercise ka, makahuga kung ngayon. Do it part of your job. Maglakaw ka kung maduma ka sa opisina, kung harani ka man lang. 5 kilometro halis sa opisina, kabangang kilometro lakawa. 1 kilometro lakawa. Araw po kaya, the prevention and control of NCD. Kasi po, if you have already an NCD, gawa ka ng diabetes, may hypertension ka na, may emphysema ka na, may COPD, gawa ka na po kay asthma, you will be taking medicines for life. Bakulang po yan, ang tatakutan-puta, ang komplikasyon ka animang NCD. Diabetes, ang komplikasyon ka yan, takakadakol. Asthma, may komplikasyon man siya. Hypertension, may komplikasyon yan. So yun po dapat ang tandaan. In moderation lang po. If you want to eat, we eat in moderation. If you want to drink, aram ko man, dawa sabihin tayo mag-inom alak. Mainom man lang yan. In moderation lang siguro. Kung kaya mo dahil mag-inom, dahil mag-inom. Pero, pag abot sa sigarilyo, dahil tagalagad mag-sigarilyo. Dahil agad mag-vape. Aram niyo vape. Sumasuho ba kaya? Nausungo niya. Electronic na yan. Dakul na po ang nagadang kayan. Nagkasurulong subaga. Yan po tatandaan ta. NCD po, we can control NCD po. Nasa tao na po yan. Initially, nasa tao po siya. It's basically discipline. Healthy lifestyle. Madaling saramo, madali pong taramo yan. But when to start that habit, we start with the habit. Madaling gibo ng habit eh. Rather than change of behavior, una na po. Dahil na po magparaligoy-ligoy. Nagdadako na po kita mo yung mga hypertension, nagmamahal na po ang bulong, tandaan po nindo, nagmamahal ang bulong sa hypertension lang.
may diabetes ka pa, guro nang aabutin nito ka buwan sa rumbulan. May asthma ka, how much do you care? So yun po sinasabi mo, basically we have to go at prevention pa rin. As much as possible. Dawa po igwa ka ng hilang, let's go back again to the basic. Practice healthy lifestyle. Diba lamang buwa mo pa yung sugar mo, that still can be remedied. Hypertension mo, pwede mawala yan. If you always do healthy lifestyle, what is healthy lifestyle? Basically, jogging, eating healthy foods, no drinks, don't smoke. Of course, one is, ano pa saro? Don't be stressed. Sarong factor pong stress. Ang stress na nakakapag-ignite yan po ng mga NCDs. So with that po, maraming happy po sa Indo Gabos, and hopefully, nakataon man lang po kami sa Indo ng pananaw kung saan po kita maduman in terms of our health, in terms po kan salud ng mga Bicolano. Mabalos po. Maraming salamat po muli, RD Vera, for giving us the health updates and answering our questions po. And of course, to our to Doc Monray Mancilia and to Ma'am Ada Almongera, thank you rin po for answering questions and giving updates on the PhilPen and Philippine Heart Month. So, sa muli po, lagi po natin tandaan ngayong Philippine Heart Month, be happy, healthy ka-partner. And of course, for our mass PhilPen risk assessment activity, makilahok na po tayo sa ating mga rural health units and barangay health centers para po sa ating PhilPen activity ngayong Marso 1 hanggang 31, 2023. So maraming salamat din po sa ating mga media partners and sa lahat po ng nakilahok and nakanood po nitong ating press conference for today. Good afternoon po. Servisyo Salud Color. Immunization, vaccination, sa tuig tinaon. Maghimo maagi, maiwasan ambisyon.